And so we are back, mga ka-BC. This day, ang pag-uusapan natin ang bagong lalabas ng Kawasaki ang kanilang CX25RR this coming 2023. At ilalabas din nila ang kanilang SE o SE Edition. At pagkukumpara nga natin ng kanilang previous model na CX25R at ang kasalukuyan na ilalabas nilang CX25RR. At kasama na rin sa pag-uusapan natin ang kanyang full spec o ang kanyang specs and features this coming 2023 update. Kaya tutok lang dito sa ating channel. At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo! Yo! So we are back, mga ka-BC. This day, ang pag-uusapan natin ang ilalabas ng Kawasaki ang kanilang kauna-unahang SE Edition at ang kanilang CX25RR na may makabagong specs and features at lakas. At syempre, marami sa inyo ang nadismaya dahil nga hindi ang CX4R ang ilalabas sila this coming 2023. At kaya naman marami sa atin ang nalungkot dahil nga karamihan sa atin ay marami ang nag-aabang dito sa motor na ito. Kaya siguro hindi pa ito napapanahon para ilabas. Pero huwag ka malungkot, ka-BC, dahil nga ang Kawasaki ay maglalabas ng updated version ng CX25RR at ang kanilang CX25 SE Edition. 250cc pa rin siya pero inline 4-cylinder naman ito. Siyempre, pinagmamalaki nila itong motor na to dahil nga ito ang kauna-unahan nilang inline 4-cylinder na 250cc. Pinagmamalaki nila ito dahil nga ito ay tinatawag nilang screaming o pumupunit ng kalsada dahil nga sa ingay nito habang ito ay umaandar sa kalsada. At sino nga ba ang di mapapalingon dito sa ingay nito sa kalsada at hindi lang yon sa ganda ng kanyang design at siyempre napakaganda ng kanyang performance and features. Kasamaan mo pa naman ito ng kanyang assistance slipper clutch. At syempre mamamangha ka dito dahil nga meron tong radial mount monoblock caliper na high performance at super sport brakes to na may high grade front suspension na 37mm at inverted fork na rin to. At syempre napakaganda ng kanyang high grade rear suspension na horizontal back link na rin to. At syempre samahan mo pa ito ng radial tires na napakakapit nito sa kalsada, hindi lang yon pati na rin sa racetrack. Goods na rin to dahil nga naka-LED ang kanyang harapan at LED ang kanyang likuran. At syempre matutuwa ka dito dahil nga naka-KTRC o Kawasaki Traction Control na rin to. At syempre samahan mo pa ito ng KQS o Kawasaki Quick Shifter na napakaganda nito para sa ating mga rider. At ito ay naka-riding mode at hindi lang yon ay naka-TFT display na rin to na ilalabas this coming 2023 na meron tong 3 modes sa papagpipilian. At kung isa ka sa naghahanap pa ng iba pang detalye sa motor na ito, ito at himay-himay natin bawat isa. At mula sa katanungan mo at kasagutan at konkretong ebidensya na nakalap ko, ay ibabahagi ko sa inyo ang aking mga konting kaalaman. At ayon sa aking pagsasaliksik, ay meron tong new updated version this coming 2023. Na may new design at syempre naka 250cc pa rin to, pero inline 4 pa rin. At meron na nga itong TFT display at meron itong 3 riding modes at gumagamit ito ng Radiology app. Kaya marami kayong mapagpipili ang style sa motor na ito. At syempre pinagmamalaki nila ang kanila world class na design at hindi lang yon ay maglalaban nila ng 4 na klaseng design. Green, red, matte black at phantom black. At ang kanyang design ay may pagkakahawig sa CX10R ng Kawasaki. At hindi lang yon ay mababago lang dito ang kanyang exhaust dahil nga meron tong makabagong dinagdag na exhaust mula doon sa original. At syempre kapansin-pansin dito nakadikit na sa pairing sa kanyang signal light at naka-LED light sa ito. At hindi lang yon ay binago na rin ang kanyang signal light sa likuran at naka-LED lights na rin to. At para sa akin napakaganda ng kanyang design sa harapan at sa likuran. At kung titingnan nyo nga ang kanyang old version ay napakalaki ng kanyang pinagbago sa improvement ngayon.
Mula sa kanyang digital panel o odometer ay napakaganda ng kanyang pinalit na TFT display na may 3 riding modes at saka radiology app at meron tong 3 riding style mode. At meron niya itong riding modes at sports mode. At meron din tong color scheme na black and white. Kaya marami tayong style na mapagpipilihan sa motor na ito. At syempre, makikita nga natin dito na pinalitan na nga nila ang kanilang rear suspension color. At hindi lang yun, ay in-upgrade nga nila ito simula to sa original na version nga na ito na naka-titanium at meron tong classic na naka-adjustable to na rear suspension. At syempre, kapansin-pansin dito dahil pinalitan na nga nila ang kanilang exhaust simula to sa original na version. Pero marami sa atin ang di natuwa dahil nga itong exhaust na to ay palitin naman na ito aftermarket. Dahil sa mga napanood ko na nakabili nito na sa X25R na 2022 model ay agad-agaran ay pinalitan nga nila ito na exhaust. At syempre, kapansin-pansin din dito ang kanyang triple clamp at naka-TFT display na nga ito sa harapan. Kaya napakaganda kung titingnan nyo nga ito sa harapan. At kung titingnan nyo nga ito sa kanyang old version ay naka-digital panel pa lang ito. Kaya naman, makikita natin ang kanyang pinagkaiba simula ngayon sa kasalukuyan. At sa kinagandahan ngayon ay naka-adjustable ang kanyang suspension. Kaya goods na goods to para sa atin. Dahil anytime ay hindi ka na mahihirapan mag-adjust. At syempre, marami kang mapagpipilian dito simula sa kanyang original na color. Dahil meron tong color green, red candy, at black matte. At available din ang kanilang phantom black. Goods na goods to para marami tayong mapagpipilian colors. Lalo na sa may mga paboritong color like red and black. Lalo na sa may mga color green na may pagkahalong black matte. At dumako naman tayo sa kanyang comparison between say X25R and say X-RR. Dahil si Say X25R ay may 249cc dual overhead cam na may inline 4 cylinder na may 43.5 horsepower at 15,500 rpm na may 21.2 Nm of torque at 13,000 rpm na may bigat na 184 kg at meron tong 15 liter fuel capacity. Syempre naka dual ABS to, traction control, stepper clutch. Digital panel niya ay power mode, seat height may 785mm at meron tong LED front and rear at meron tong konsumo na 17 km per liter. Kaya napakatipid na rin to para sa isang 250cc na inline 4 cylinder. At syempre, dagdagan mo pa ito na mahalimaw na sound na pumupunit ng kalsada pag ito tumatakbo sa highway. At dagdagan mo na rin ang napakaganda niyang design. At dumako naman tayo sa kanyang CX25RR na may 249cc dual overhead cam, naka inline 4 cylinder at meron tong 50.3 horsepower at 15,500 rpm at meron tong 22.9 Nm of torque at 14,500 rpm na may bigat nito na 183 kg, naka TFT display at meron tong riding modes at meron tong Bluetooth connect adjustable suspension na may seat height na 785mm at meron din tong TCS slipper clutch na LED front and rear at naka dual channel ABS at meron din tong konsumo na umaabot ng 17.0 km per liter. Depende pa rin yung gas consumption mo sa riding situation. At dumako naman tayo sa kanyang final specs and features added neto. Dahil meron tong LED turning signal lamp, may new exhaust, adjustable front and rear suspension at meron tong TFT display na may 3 riding modes. At dumako naman tayo sa kanyang final price dahil ang Say X25R ay nagkakahalaga ng 410,000 at kung ilalabas ang Say X25RR dito sa Pilipinas ay nagra-round to ng 420K to 425K. So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace, y'all!